Alam natin ang role natin guys, taga-ubos. Hello mga kabayan. So, panibagong vlog na naman tayo. At sasabit tayo kina ate. Pamulali tayo. Hintay na sila ate. Kasi sasabit lang tayo kina ate. Sabit ulit. Magpo-food truck tayo ngayon. Tara, samahan nyo kami. Ayan, so, hello guys. Dito tayo ngayon sa King Cora. Gulo ng hair ko. Kasama natin sila Ate Jem ulit. Andun sila sa harap. Pakita namin yung pupuntahan natin ngayong araw. So, ayan. Yan tayo pupunta. May mga food trucks. Ayan, so. Hindi ko alam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na food trucks po. Yan. Kasi nga po, spring na. Maganda ng panahon. Labas-labas na yung mga food trucks. So, yun guys. Di namin alam kung anong unahin nating bilhin. Wow, parang madami. Ano bibili mo? I-tour muna natin sila kung ano yung mga ano. Hanggang alas 8 lang to. Bili muna tayo. Okay. Sure. Ito burgers. Ano yun, halo-halo? Tingnan muna natin. So yan guys, itong truck na to ay shawarma. Yun yung presyo niya, $11.99 at $13.99. Ito naman, Parang pavilion. Mexican. Mexican thing. Hindi ko sure Yeah. kung Mexican. Hindi ko rin sure. So baka pupuntahan natin guys yan. Burger. Ito naman, anong benta nila? Putin. Pierogi. Pierogi boys. Yan, mga pierogi naman to. Ito naman guys, fries. Fries din. Yan po si Kuya Roel. Sila ulit ang kasama namin. As usual. Yan, lobster roll. Merong with fries, $27. Ito, meat street. Ano naman tong meat street? Tingnan natin. Fried chicken. Fried chicken sandwich. So, hi! So, this is for $12.99. Oh, burgers din pala. Oh, burger. So, we have burgers there, we have burgers here. Ano naman ito pinipilahan? Ito ay ice cream. Ay, hindi. Vietnamese. Viet to go. Hello! You guys want anything? This is number one food on planet. Oh, yeah. We should try it. So, mini donuts naman dito. Mini donuts. Yeah, mini donuts. Haba ng pila guys, oh. Yan, oh. Haba ng pila, oh. Luwang ng park. Magbenta din tayo ng donuts. Anong donut? Ng Tim Hortons. So, yan. Nakapili ka na ba, babe? Yun yung benta, guys. Iba-iba. May donut, may fries, may chicken wings, may burgers, and etc. Shawarma. Ayan, so... Ano? Shawarma. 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 Titingin tayo kung anong pwedeng bilhin. So, dahil ubos na yung burger, ito na lang orderin natin, guys. Yang homemade smokies. $12 siya with fries. So, yan muna. Ubos na kasi, sayang, yun yung gusto ni Dayan. Pero try na natin to. Ano lang sa akin, G? Yung... Ano yan? Dalawang ganing ay isang ganon, tsaka isang classic ato. Yung ano sana, G? Italian... Spicy Italian. Spicy Italian na. Ano ba yung flavor ba yun or ano? Oh, ito yung spicy Italian yung ano. Ito honey garlic to, no? Gusto mo rin ba yung mga cheese, bacon, gano'n? Libre na yun kasi Thank you po. Sa Calgary po, punta tapos ko yung kayo. hotdog din with cheese and bacon din. Ayan, support Filipino food truck. Go, Flames, go! So yan guys, Pilipino yung may-ari nito. So sa mga kababayan natin dyan sa Calgary, tingnan nyo lang po sila ate. Ayan guys, ito po yung kanilang Facebook. Tignan nyo po kung meron silang updates. Lalo na ngayong spring, marami ng events yan, sigurado. Diba? Wow. Ayan guys. Kaya lang, ano kasi mga white crowd, kaya... Okay. Pansit. Ano lalagay mo, G? Haluan mo ng ano. Gulay, JR. Gulay. Oh, hindi yung food truck mo. Wala pa. Okay. Hi!
Hello. Ay, babe, may isa pa. Ayan, sige. Ano mo? Sabi nga ano anak ko, sabi ko may food truck, sabi ko, di, iba yung Laki. Oh, iba. Doon tayo, babe. Oh. Yan guys, so titikman natin. Sorry about that. It was. Ang sarap nito, tikman mo. Nanto. Yan na po. Goods. Yan, sana hindi natin nabutan yung burger. Mag-aabang ulit tayo next time. Ayun guys, picnic muna tayo. Pero mukhang uulan na. Ang sarap ng sausage na. Yan, isama natin sila Ate Jem. Picnic at the park. Sana mo pang umulan. Mag-take out ako ng lobster roll. Baka umulan na po niyan, bilis. Kami, may gusto ka pa? Lobster roll, G-Webs mo? Makulimlim guys, oh. Mukhang ulan. Ay! Mukhang lumalakas na. Lumalakas na nga. Ano chiso? Lumalakas na. Malakas na, malakas na. Tapos na to, pinakupulong tayo sandali. Kaya nga po eh. Mag-empake ulit guys, di pa tayo tapos kumain. Lumalakas ba o? Parang lumalakas na. Yes. Ayun, lumakas na nga. Pero kakain muna ako. Ang sarap ng ano nila. Akin na yung ano, Jit. Wait lang. Ligpit na tayo guys kasi ulan na. Kalalapag lang namin pero ulan. Hala guys, uulan. Kaya papasok na tayo sa sasakyan. Doon na tayo kakain. So yan yung sasakyan. Let's go! Yan si Madam Dayan, no? Busy. Madam Dayo. Tayo mo. Yan, dito na tayo kakain guys. Yan, kain. Pangatlong position na to guys. Alam natin ang role natin guys, taga-ubos. Story of my life. Thank you po ulit, ate. Salamat Kuya. po. Good night, Jewel. Walang anuman po. Salamat. Kaya pa bang bumaba? Oo, kaya ko pa. Busog na busog. Ayan, tapos na tayo guys. Bye-bye po. Bye, te. Ayan guys, so tapos na tayong kumain. Uwi na tayo. Maambon. Umulan actually. Ay, umulan. Sakit na pa ako. Wait lang, masakit yung pa ako. Saglit lang. Sumakit yung tuhod ko. Tumatanda na. Ayan guys, so yun. Wait lang, tapon lang tayo. Ganyan yung basurahan dito guys. Meron yung black para sa garbage, blue para sa recycling, tsaka green para sa food waste. Yan, so tapos na tayo food court tuloy. Mag food truck guys. So dito sa Canada, usong-uso ang food truck. Lalo pag ganito nga, 'di ba? Spring at saka summer. Doon po marami. Wait lang. Ayan, babe. Wow, meron siyang box. What's that? Happy kid? Ano? Nag-Shopee ka? Ano shop? Shopee yarn. Amazon. Yan. So yan guys, dito na tayo sa bahay. See? green na yung ano namin, sa labas namin.
Tapos, sumisibol-sibol na rin tong mga to. Oh, yan oh. Nagsisibol na sila guys oh. Meron ng mga leaves. Raspberry yan. So, pag namunga po, pakita ko sa inyo. Abangan natin sa summer. So, yan. Dito na tayo sa bahay. Maraming salamat po sa panunood ulit. At see you po sa next vlog natin. Thank you very much po. Ang sakit ng paa ko!